Hello, good morning guys. So welcome back again. This is our second day here in Baler. So ayan, magandang umaga. Alright, dito kami sa Miss Jones Baler. Hi baby, good morning. Hihi. Ito lang, ang lakas ng alon dyan, umaman. Bangka? Okay pa din. So we're here at the Miss Jones Baler Resort sa may Sabang Beach. Dagat and pool. Maganda rito guys kasi may pool, tapos sa kabila may harap nilang dagat. Ayan. Alright. Alive kayo. Alive. Guys, yun yung iihawin ni mama dyan guys, oh. Hello! Ang laki-laki. Ang laki. Look at that.
Si Bay, Si Chef ana, na muna laba. ngayon. Ayan, lucky bebe, lucky bebe. Oh, laki ng fish. Laki Oh. na kayo to. Laba. Mga 3 kilo yan. Parang may Ayan, busy po sila guys. Guys, wala Si akong ano ngayon. Master Chef muna ang ano. Wala ako ngayon. Picture. Wala akong ano ngayon. Pinaligtad na ni Papa ta, no? Dahan-dahan. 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 Kuhain mo tayo ni Sabi ko eh. Parang hindi to magkatarungan Wala sa akin. pang ano to, pang Pang-gobyerno. iyawan ng ano to eh. Okay, ready. Let's get it on. Uy, bakit yung ano dyan? Welcome to Baler. Hello guys. Saya ko nga dahil guys. Ah. Ha? Yours. Alright guys, this is our 3rd day. Ayan, sulit na sulit yung vacation. Walang kasawa-sawa. Pangit. Pangit yung alon. Babalik siya, babalik. Aluan pang lagulang yun. Kapatali yata siya. Ha? Hindi, naghanap siya ng ano, perfect na ano. May tali yun dun sa ano yung sa para hindi siya mabitaw. Eh, tali siya rin siya. Hindi wala, dito lang sa kamay. Mas kamay lang. Oh, Parang hindi siya maiwalay na sa Oo, tama. Kasi lulutang lang yung board eh. Oo.